meron kayong pananagutan na paglingkuran ninyo sila. Sabi ninyo, totoo naman yun eh. Paano po sila makapagdidesisyon sa buhay nila kung yung pinakakain nating balita sa kanila ay kabalintonaan, puro kabaligtaran? Masyado po bang malaking bagay para sa isang reporter para maging ganap na makatotohanan sa pagganap niya ng tungkulin? Ex-DFA Chief Yasay, who led Duterte's China pivot, dies. Ewan ko kung bakit kailangan po niyong lagyan pa ng parang elemento ng isang direktang panlilinlang ang ginawa niya. Sapagkat ako'y pumayag sa alok niya, mag-uusap kami kinabukasan, pero inere niya ng alas 7 ng gabi. Pagkatas sasabihin mo, sumusunod ka sa Code of Ethics. Narinig ko po yung mga hinanakit ng aking mga kasama rito na isa-isang nag-testify. Kinatawan Janet Garin, kinatawan Bambol Tolentino, Mike Defensor, Boying Rimulya, P.D. Barsaga, at saka ang ating minority leader, Benny Abante. Masasabi po ba natin, Mr. Carlo KATIGBAK, na yung kani-kanilang mga hinaing at mga hinanakit kanina ay valid? Valid naman po. Yung pong kay kinatawan Janet Garin, and in denying that that incident ever happened, she even swore upon the grave of his father. Merong isang portion doon na in-splice yung content. Is splicing the content a standard practice in your news department? Is splicing the content a standard procedure being adopted in the news department of ABS-CBN? It is not standard for us to splice, to maliciously mislead, Your Honor. You are saying that the good congresswoman is telling a lie. I am saying, Your Honor, that the soundbite was shortened. There was a basis for that. She swore upon the grave of her father that that particular interview never happened. The interview happened over DZMM, Your Honor. Precisely. But what was shown was the interview in TV Patrol, which she denies. So, maliwanag po na in-splice ninyo. At malinaw talaga, nakita rin namin. Huwag kayong mag-alala pa, pakukuha din natin yon. At siguro lalo nating malilinawan yon. Ine-edit po namin ng mga video at soundbites, pero hindi po para mag-sinungaling o mag-mislead sa aming storya. Ang practice po kasi, minsan nag-i-interview po kami sa ibang platforms, and then gagamitin po yon sa mas maikling version sa ibang programa. Yun po ang nangyayari doon. But if the motivation is to deceive the public into believing that she did apologize to a particular organization na hindi naman talaga nangyari, ang biktima rito yung publiko. Kanina, sinasabi ninyo na meron kayong Code of Ethics, meron kayong strict ethical guidelines. At ang sinabi mo pa nga, isinasabuhay ng mga reporters at mga journalists ang inyong Code of Ethics, ganun din yung KBP Broadcast Code. Opo. Alam niyo ba na one of your reporters texted me twice. Initially, I was unable to answer him sapagkat alam naman ninyo ang trabaho rito, kasagsagan. He was asking me to clarify and reconcile some of those things that he wanted me to clarify or reconcile. Sabi ko sa kanya sa text messages, baka mas maganda sana kung sa house na lang kung available. Chinek niya, the house is not available because at that time, binabawal na because of physical distancing. Pwede ho ba kayo sa Zoom? Sabi ko, okay lang sa akin yan. Did you know that the only condition I ask of him is that dapat meron na sanang ibang mga reporters din sa ibang networks because I recall that some of them also asked for an interview and I was not able to comply. Sabi naman niya, okay po, so we will schedule a Zoom conference by tomorrow at 10:30 in the morning and he will text me the link. Siguro yan mga between 4 o'clock to 4:30. At about 7 o'clock in the evening, ayun, pumitada na siya.
At ang sinasabi pa niya doon, parang ako pang may kasalanan na matagal na raw niya akong kinokontak, ayaw ko naman daw sumagot at ang gusto ko pa raw kinabukasan. Eh sino ba yung nagpilit na makipag-zoom sa akin, hindi ba siya? He practically suppressed that information na siya ang nag-alok sa akin na mag-zoom kami. At pumayag naman ako, believing that that is the best way to reconcile those. Ganun pa man, bumanat na siya ng alas 7, I was still waiting na baka naman matuloy pa yung 10:30 namin. Naghihintay ako. At 9 o'clock, nag-text siya sa akin. Nagsosorry, sabi niya, as after conferring with my bosses, sabi niya, hindi pala pwede kanya na makipag-zoom ako at saka yung ibang network sa mga politiko. Ang kinausap ko po is the President and CEO of ABS-CBN. Wala naman sigurong duda na gagawan niya ng paraan yun. Alam ba niyo yung nangyari kinagabihan? Dinoble niya ulit. Kasama pa yung isang anchor ninyo na tagabasa ng balita. At lalong naggrabe. Pinalilitaw nila na sa screen, doon sila marunong eh. Pinalilitaw nila that there were 5 franchise bills na ako ang principal author. Bago pa nangyari yun eh, nag-usap na sila ng aking chief of staff eh. Ang sabi ng aking chief of staff, to my recollection, sabi niya, ni wala pa kaming, kasi ang salita niya, pangunahing may akda, the principal author. Meron po akong kopya ng certification ng House of Representatives. Kung interesado po kayo, bibigyan ko po kayo ng kopya. Totoo po yun. Wala po akong iniakda kahit anong prangkisa. Kung prangkisa lang ang pag-uusapan. Nangyayari po na kung minsan ang pangalan ng bawat isa sa amin na ihahalo na parang co-authors. Kung minsan po, consolidated po yun, somebody will move that all members present or the members of the franchise committee be made co-authors of this bill. Something that we cannot control. Ang ginawa niya sana, pumunta siya rito sa House of Representatives, kumuha ng certification. Alam po ninyo ang pinakamabuting ebidensya doon, yung initiatory bill. Kasi nakapirma po yun. May pirma ako doon kung sakasakali. Kung sakaling nirefile ng ibang kasama namin, makikita pa ninyo yung original kung sino naman yung nag-file nung una. Yun lang naman po ang pwedeng gawin niya. Ginawa po ba niya yun? Hindi. Ano po ba yung motive niya? Kasi po kasama ho ako rito na nire-revisa natin ang inyong prangkisa para siguro sa kanya nakagagawa siya ng mabuti para sa ABS-CBN. Kaya niya ginawa yun. Ngayon, ang sabi niyo kanina, kayo ay mayroong code of ethics at saka strict ethical guidelines. Bakit hindi po niya sinabi sa inyo na siya mismong nag-alok sa akin na mag-zoom kami at ako naman na ipumayag? Pagkatapos babaligtarin niya na matagal na raw akong kinakausap, ang gusto ko pa raw yung araw ng kinabukasan. Para bang ako pang may kasalanan. Inalok na nga po ako pang gagawing kasalanan. Tingnan po ninyo itong binasa ninyo kanina, Madam King Reyes. Yung slide number 9, ang sabi nyo rito, at the news division level, we have a standards and practices unit that likewise ensures our journalists adhere to our own code of ethics and observe the highest professional and ethical standards. Kabaligtaran po ito sa ginagawa ng inyong mga reporters. Ito pa po, just like those in government, journalists and the news media operate as trustees of the public. Tama naman sana yun As such, our first loyalty is to the citizens. Tama rin po yun. And our primary obligation is to the truth. Tama rin yun. We know that as we hold power to account, we ourselves are accountable to the public we serve. You pay lip service to this. Kayo ang gumagawa ng balita kahit na mali. Pagkatapos, 2 araw pagkatapos na may ere yung ganong klaseng report. Kung babalikan mo yun, Ms. Ging Reyes, parang pinagsalikupan ako ng dalawa. Yung isa yung anchor ninyong isa ron. Hindi ba attorney? Sabi niya. Res ipsa loquitur. Ganon silang magsalita. Ano ron ang res ipsa loquitur? Nakita ba niya yung certification ng House of Representatives?
Nagpapanggap pa kasing abogado yung isa, although itong reporter mo parang abogado yata talaga. Pero yung isang kasama niya, siya yung umaastang parang abogado. Ito po ang sinabi nyo after 2 days. Hindi ko nababanggitin ang pangalan. Before I hired X, I wasn't convinced he'd want to be a full-time journalist. He was already a lawyer then. He was young and promising, and a reporter's job didn't exactly pay well. I warned him that he must get used to the long, unrewarding hours, unscheduled events, chaotic days, sleepless nights, and have to train first, pound the beat, and work with demanding colleagues. 5 years later, he's proved to be one of our most reliable and thorough journalists. He has truly found this calling, and we're fortunate to have him among our ranks of fearless truth tellers. I'm proud of you. Did you serve the public well in doing this? Is this the new service organization of ABS-CBN? Dahil ba kasama ako dito na nire-revisa natin ang prangkisa ninyo, ganun na lang ang pagtrato sa amin. Yung casualties po rito yung maliliit na tao Meron kayong pananagutan na paglingkuran ninyo sila. Sabi ninyo, totoo naman yun Paano po sila makapagdidesisyon sa buhay nila kung yung pinakakain nating balita sa kanila ay kabalintunaan, puro kabaligtaran? Ang totoo po niyan, habang tayo po ay nandito sa maraming araw na ginampanan natin ang ating tungkulin. Sa dami po siguro ng mga taong nagte-text sa akin, bakit po pagka ako nang nagsasalita, pinapatay na po yung mga, hindi po isa, hindi 10, hindi 100, sobra pa po roon. Pwede mo nang paniwalaan yun. Siguro kung 3 lang ang nagsasabi sa akin, pagka kayo na po nagsasalita, pinapatay na po nila yung, nung hindi pa po kayo na-CDO. Ganun po talaga That story was not about you personally, Your Honor. Our reporter deemed it newsworthy to look at the issue of the 50-year franchise duration. At doon lang po niya nakita yung legislative record na nandoon ang pangalan ninyo doon sa ilang franchise bills na nasa website naman po ng Kongreso. Yun lamang po ang kanyang motivation nung ginawa niya yung storya. Ngayon Kaya po, niya ginawa yun sapagkat napipintungang pinagtatalunan natin dito ang proposition of whether or not we will still grant a fresh franchise to ABS-CBN. Pero in the interest of fair reporting and honest reporting na sinasabi nyo, sinusunod ninyo ang inyong code of ethics, hindi mo mas maganda na pumunta siya sa aming index division dito. Makakakuha po siya Yung pong initiatory bill ang sinasabi ko sa inyo na kung saan pipirma roon ang isang miyembro ng House of Representatives. Doon po niyo matutukoy kung siya talaga ay principal sponsor. Masyado po bang malaking bagay para sa isang reporter para maging ganap na makatotohanan sa pagganap niya ng tungkulin? He has truly found this calling, and we are so fortunate to have him among our ranks of fearless truth tellers. Masakit po yun Kahit na sino pong mamamayan, karapatan niya rin ang press freedom. Karapatan niya na makakita, makarinig ng balita na totoo, na tunay, na walang kasinungalingan. Ang headline po ninyo, ABS-CBN banner, ex-DFA Chief Yasay, who led Duterte's China pivot, dies. Ewan ko kung bakit kailangan po niyong lagyan pa ng parang elemento ng... Kumpara po ninyo sa GMA, sabi ng GMA, ex-DFA Chief Perfecto Yasay Jr. passes away. Hindi pa po dapat ganun nga. Yun po yung tama That is the true account of what happened. Pero ilalagyan mo pang who led Duterte's China pivot dies. What is the reason for this? Your Honor, I'm not very familiar with that particular headline, but I remember seeing a headline in our digital stories that read, former DFA Chief Yasay passes away. So, meron din po kasing iba-ibang entries sa ito po storya, kasi, Your Honor. nasa online po ninyo Ako po pagka sinasabi ko sa inyo, hindi ako magsisinungaling. Lalagyan pa ninyo ng flavor kasi. Lalagyan nyo pa ng palabok.
Alam ba ninyo, ang katapat na parusa nun, halimbawa, Broadcast Code of the Philippines, 2007, KBP. Ang sabi po doon sa Article 7, Section 2, persons affected by tragedy or grief shall be treated with sensitivity, respect, and discretion. They should be allowed to suffer their grief in private. Your Ayun po Honor, ang there was style. nothing malicious in that headline. You will be the one to decide on that, Ms. GING Reyes? Aren't we supposed to be the one to decide on whether or not there is malice in this? Because there was none, Your Honor. That is a fact. He was at the helm Kayo po of the ba Foreign ang, Affairs Department. kayo po ba ang magja-justify nun o kami? Napaka-basic lang po ng comparison na sinabi ko. Namatay po yung ex-DFA head. Ang basic na balita, ex-DFA Perfecto Yasa dies. Pero kung sasamutan mo ng flavor, nagkakaroon po ng kulay. Yun lang naman po ang problema. You're making a public commitment po that any public official will be allowed to air their side on a story. Yun nga, that's a Apo. commitment that you, bago nagsalakot ka, basa na yung tuktok. Napakahirap po kasi na ngayon lang natin gagawin. Parang nagiging platitude. Sibulay, sabi nila. Parang cliche lang. Ang broadcasting industry, kahit na print industry, ito po lamang ang industry sa ating bansa na walang regulation. Alam po ninyo yun. Sapagkat ang ating saligang batas gustong panatilihin yung freedom of the press. Kaya kung mapapansin ninyo, kayo lang ang industriya na talagang walang legislated regulations. So ang gagawin ninyo, self-imposed regulations, kunyari magkakaroon kayo ng Code of Ethics. Gaano ka-useful yung Code of Ethics? Kung ang pag-uusapan, di sana na-prevent lang lahat natin itong mga complaints kanina na isa-isang narinig natin. There are existing regulations that ABS-CBN should comply. Kung ito po ay hindi po nyo naganap na nasunod, ito po yung madaling halimbawa rito, Mr. Katigbak. Marami beses po nating napatunayan, katulad po ng kayo pinagbigyan na mag-migrate from analog to digital. Meron kayong demonstration permit na yun ay merong validity hanggang June 30, 2015. Hindi naman kayo tumigil. Tuloy-tuloy kayo hanggang umabot ng 5 taon at 4 na buwan. Kung susumahin po natin yung violations, kung ilang beses yung ginawa yun, araw-araw yun, 365 times 5.4, 1,971. Kung siyam na channels po yun, ang bilang po ng violation nyo is 17,739. Yung pinigil nila kayo na huwag nyong i-ere ang Mayweather-Pacquiao fight, sa kabila ng pagbabawal sa inyo, tinuloy nyo pa rin. So paano po kami maniniwala na dahil sa kayo merong Code of Ethics at merong kayong kasamang hinire na, well, in fairness to the former Justice of the Supreme Court, pagka ba meron tayong namamatnugot na isang Chief Justice o retired Associate Justice ng Korte Suprema, yung po ba ay kasiguruhan na nagagawa na nating maayos at nasusunod na natin ang itinatakda ng Code of Ethics? Your Honor, isa po yun sa epektibong pamamaraan na kami ay maging accountable at maging tapat sa aming mga guidelines at Code of Ethics. Paano ngayon yung mga hinanakit at hinaing sa inyo ng mga kasama kong naunang nagsabi rito, na nagsalita? Isa-isa nilang isiniwalat sa inyo ang kanilang mga sama ng loob. Nandun yung ating retired justice ng Korte Suprema. Meron ba kayong record ng mga broadcasters ninyo, reporters or journalists na ikinomplain dahil sa hindi pagsunod sa mga patakaran at sa Code of Ethics na inyong sinusunod? Yes, Your Honor. Paano naman ang pagdidisiplina ang ginagawa ninyo? Katulad po nung nireport ko sa inyo kanina lang. Ano naman ang ginawa niyo doon? Yun po kasing storya tungkol sa inyo, Your Honor. Ang nangyari po doon,
hindi po nakuha ang panig ninyo dahil hindi po bawal po sa aming mga journalist na sila ang mag-arrange ng press conference. Ang text po niya ay sinabi niya na upon discussion with my bosses, I was advised we're not allowed to organize press conferences for politicians or government officials. May I coordinate with your staff instead? Nung ginawa po niya ang storya, hinintay po niya na, at may missed call ho siya sa inyo, inisip niya po na hindi na kayo interesadong magbigay ng panig. Yun po ang nangyari doon, kaya natuloy po ang pag-ere ng kanyang storya. Bakit kinakailangang paikot-ikutin mo? Sinabi ko na nga siya yung nag-alok sa akin at nagkasundo kami magsusum 10:30 kinabukasan. Bakit mo sasabihin ngayon na hindi ako nakahanda? Siyang nag-alok eh. Akala ko ba ito isang abogado? Di ba dapat ang ginawa muna niya ay lumapit sa'yo, kinlear niya kung pwedeng makipag-zoom. At kung pumayag ka, matutuloy yung 10:30. Isang direktang panlilinlang ang ginawa niya. Sapagkat ako'y pumayag sa alok niya, mag-uusap kami kinabukasan, pero inere niya ng alas 7 ng gabi. Pagkatas sasabihin mo, sumusunod ka sa Code of Ethics. Yung pangalawang araw na ito yung kasama niyang broadcaster, ito yung nag-i-elicit ng opinion. O hindi ba kanya? Maliwanag ito Res ipsa loquitur. Halos pagtawanan pa niya ako doon. Pagkatapos, ipagtatanggol mo siya. Ayun, nandito sa inyong, we are fortunate to have him among our ranks of fearless truth tellers. Section 6 of the same Broadcast Code of the Philippines. When the interviewer is not free to choose his questions or the interviewee or source has imposed conditions on the conduct of the interview, this fact must be made clear to the public during the broadcast. Yung election season, huling araw na yun, ang nakatalagang i-ere doon ay yung mga negative political ads na binayaran ni dating Senador Trillanes. At kung hindi naharang sa pamagitan ng TRO, yun ang nauna Kaya minsan po, nagkakaroon ng talagang agam-agam na talagang meron kayong partisan actions. Paano kung hindi, halimbawa, naharang sa pamagitan ng TRO na inihain ni Speaker Alan Cayetano na noon ay vice-presidenteng kandidato sa ticket ni President Duterte. Kaya nga po, nung imbitahin ako ni Mr. Carlo KATIGBAK, nagpasalamat na lang ako. Sabi ko, like an incident, something, a person, a subject matter, how does the network determine that it is newsworthy? Your Honor, if it's an issue that needs to be discussed, or if it is a personality, an official of the government, anyone who has an impact and a story that has relevance and interest to the nation. The story concocted by that reporter was primarily based on his assumption that he can impeach me and discredit me because, as he alleged, I was the principal authors of those franchise bills. Ang gusto niyang palitawin, lahat ng 5 na yon lumampas na sa 50-year limit. Lahat ng binanggit niya na mga kumpanya, wala naman pong nai-report ng mga paglabag yun Kaya siguro nabigyan ng panibagong prangkisa. Kung ano yung nangyari, ang journalist po, mayroon siyang katungkulan na isalaysay as the event unfolds or unfolded. Are you familiar with the doctrine of fair comment? Opo, Your Honor. What is the doctrine of fair comment? There should be a free and truthful discussion of any issue of public interest. Medyo malayo po ng konti. When we talk about the doctrine of fair comment, the comment must be and primarily be directed to the issue itself. Yung ginawa ng reporter ninyo, kasi at the time siguro, ang paniwala niya, I'm the most active interpellator here. Hindi po, marami po kami rito. Nagkataon lang po siguro na
ako yung isa sa kanyang na-target. Sa issue po tayo dapat bumase, hindi sa tao. Ang ginagawa po ninyo ngayon, puro ad hominems. Kami po ay mga ahente lang ng pamahalaan. Kami po ay mga representatives lang. Wala po kaming personal attacks sa inyo. Hindi naman po kami nag-ad hominem attacks sa news, Your Honor. Anong sinabi mo doon sa reporter? Ba't mo naman ginawa yun? Ikaw pa lang nag-alok eh. Sumunod naman siya, pumayag naman siya. So naghihintay siya ng 10:30 kinabukasan eh. Ba't naman ganun ang ginawa mo? Ba't kinakailangang magmadali ka? Eh may usapan pala kayo. O talagang gawa na yung report na yon. Sinabihan mo ba siya, bakit ka nangako sa kanya? Eh alam mong may patakaran natin dito, hindi po tayo pwede sa mga politiko na mag-zoom. Ba't di mo siya sinabihan ng ganun? Tapos kinongratulate mo pa siya. Paano ako maniniwala sa inyo ngayon na merong fair comment sa inyo? Your Honor, binigyan po namin ng panahon ng interview ninyo nung araw na yon at na-air naman po yan sa aming programa. Ang sinasabi That mo, same night, Your Honor. ang sinasabi mo, Ms. GING Reyes, ay yung isang reporter na nandito sa amin na babae. Hindi yung reporter na sinasabi ko sa iyo. Oh, meron pala kayong code of ethics. Meron kayong ethical guidelines. At you have in your employ as a retired Justice of the Supreme Court. Will now this assure that what you do in ABS-CBN will spell out integrity, transparency, and accuracy? Ang sagot mo kagad, yes, Your Honor. Walang laman yung sagot na yun eh. Kung ano-ano po yung mga ginagamit nilang pamamaraan, halimbawa po yung source-based stories, minsan po naabuso ito eh. Sinasabi nila, according to one analyst, observer, who requested anonymity, paano po natin masasabi kung talagang existido yung mga tao na yun? Mr. KATIGBAK, meron po ba kayong mapagtitibayang dokumento na lahat po ng mga political ads na binayaran ng mga candidates ay sinumite sa isang ahensya, halimbawa ang COMELEC, para makita natin kung yung panahon na maibibigay sa kanila ay garantisadong walang pagkakaungusan, pare-parehas. Sang-ayon na rin sa Fair Election Act, kinakailangan walang mabigyan ng advantage sa bawat isa. Meron po ba kayong parang accounting na kung saan yung pati pag-iimbita sa mga kandidato ay natutupad natin yung Fair Election Act na bawat isa ay equally na nabigyan ng pagkakataon. Maipakita, masabi ang kanilang advocacy. So yung visibility, hindi lamang dun sa pagbabayad ng political ads. Meron po ba kayong ganong dokumento na pwede naming makita para ganon makita namin na talagang balanse pati yung pagbibigay po ninyo ng pagkakataon sa kanila na magamit ang inyong istasyon? Mr. Chair, sa pagkakaalam ko po, yung COMELEC po ang nagbabantay ng appearances po ng bawat kandidato during the campaign period kasi po may limitasyon yung number of minutes allowed per candidate. At lahat po ng election spending per candidate ay sinasubmit din po namin sa COMELEC. So lahat po ng records na tinutukoy niyo ay makukuha po sa COMELEC. Yun nga po, lahat po ba ng mga political ads na nagbayad ay bago ninyo tinanggap, na-submit nyo na kagad sa COMELEC para sa ganun, nakita niya antimano na sobra na si candidate X, parang masyado yung nakilingan nyo si candidate Y, halimbawa. Ang rules po ng COMELEC are within 5 days kailangan i-submit po lahat sa kanila. Sa mga kapatid po, pag nakuha namin sa COMELEC yun, lilitaw na talagang parehas na parehas po ang pagkakahati ng panahon ay binigay ninyo sa bawat kandidato na humiling ng pagkakataong magamit ang inyong istasyon. Yung rules po ng COMELEC ay may limitasyon sa bawat kandidato sa number of minutes po kung saan sila pwedeng lumabas sa media. So yung COMELEC po ang nagbibilang
Kung halimbawa, nakaligtaan po ng COMELEC yun, sa inyo po, dahil meron kayong ombudsman, hindi ba tinitingnan? Kasi kayo po nagsabi, meron kayong ombudsman eh. Sa panig nyo lamang po, nakikita na ba natin na naging parehas tayo? Pwede ba nating makita yung dokumento sa inyo kung meron kayo? Sige po, check namin lahat ng appearances po ng political candidates. Opo.